Hello everyone! Magandang araw mga bata! Niimbag nga aldaw yu. Tuyak manen Teacher Raymart para iti manen inta pinagbasa. Yehey! Andito na naman tayo para matutong magbasa, okay? Sige. Nakahanda ka na ba sa ating bagong aralin ngayon? Nakasagana ka din? Wen, sige. Rugyanan tangarod, ti agsursuron nga agbasa. Papag-aralan natin ngayon kung paano magbasa. Pero ngayon, nasa level 1 muna tayo ngayon, ha? Sige. Nakahanda ka na ba? Are you ready? Yes. Okay. We're ready now. Let's start. Sisimulan natin ngayon sa pamamagitan ng larong ito. Ang rugi tayo, babayan iti ay ayaw nga iti ha. Bigbigen no anyaman, digiting ipakita. Sabihin sa akin kung ano yung ipapakita kong larawan, okay? Sige. Simulan natin ha. Tanrugyanan. Ito muna. Anya nga tada ito'y? Nakakita ka din ti kastoy? Nakakita ka na ba ng ganito? Saan ka na ba nakakita ng ganito, ha? Tama. Nasa harap ng bahay, aday iti sango ti balay tayo. Keno dadduma, adamit iti likod, wenno aglawlaw ti balay tayo. Ano kaya ito? Nanya nga ta detoy? Ha? Daytoy ket? Very good. Alad. Ibagaman nga rod? Alad. Sige nga, sabihin mo nga. Very good. Alad. Maminsan man pa'y? Alad. Yehey! Good job! Sige, sunod naman ngayon ha. Okay, so ano ito? Ano nga ta detoy? Ano nga paset nga min daytoy? Tibagita yon? Anong bahagi na ulit ito ng ating katawan? Ito ay? Taran! Ilong. Pero sa Ilocano, ito ay? Agong. Sige nga, ibagatay man. Agong. Sabihin nyo nga. Agong. Isa pa nga. Agong. Ano kaya ang gamit ng ating ilong? Ano't usaran iti agong taytayin? Tama. Ginagamit natin ito sa pang-amoy. Usaren tayo detoy nga. Paggangot. Good job! Sige. Sunod naman. Anya nga ta daytoy met ipakita. Sumaro no. Ano kaya ito? Nakakita ka na ba ng ganito? Nakakita ka kastuyen? Have you seen something like this? Okay, very good. Tama. Daytoy ket aspili. Sige nga, sabihin mo nga. Aspili. Very good. Isa pa nga, datayo amin. Aspili. Okay, good job. Sige, sumaro no. Dati nga Rod. Ano kaya ito? Nakaraman ka din ti kastoy? Ano nakakita ka din ti kastoy? Okay, ito ay isang langka. Sa Ilocano, ito ay anangka. Sige nga, ibagata man. Anangka. Isa pa nga. Anangka. Very good. Lahat tayo. Ulitin natin. Anangka. Good job!
Sumaro na. O, deti nga rod. Sinusuot ito ng mga babae. Karaniwan itong sinusuot ng mga babae. Kadwanan na, babae ti agus usar detoy. Ano detoy? Ha? Pakakitkitaan tayo detoy. Saan natin nakikita ito? Tama. Nakikita natin ito sa tainga. Makita tayo dito iti lapayag. Di iti babae. Dito iket. Aritos. Sige nga. Aritos. Isa pa nga. Aritos. Aritos. Very good. Next one. O, deti nga rodnet. Ano ito? Nakakita ka na ba ng ganito? Tama. Isa itong hari. Isa itong hari. Pero sa Ilocano, ito ay ari. Ulitin tayo man. Ari. Maminsan man pa'y ari. Very good. Ari. Hey, good job. Next one. O, deti man, met. Ano deti nga rod, met? Isa itong hayop. Ano ito? Okay, isa itong aso. Deti ket? Aso. Okay, anang aming tiuni na itatay ti ason? Ha? Ano na ulit? Ow! Ow! Okay. Good job. Kung minsan, naririnig natin ito na, arf, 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 arf. Okay, very good. Ano ulit ito? Aso. Tama. Very good. Aso. Aso. Okay. Huli. O, maudi detoy. Ano nga rodmet? Daytoy. Nakakita ka ti kastuyen? Napadasam nagtilo ti kastuyen. Okay, anat maris na deti tatayen. Ano na ulit ang kulay nito? Itim. Wenno nangisid. Okay, anong nga detoy? Abal-abal. Ulitin nga natin. Abal-abal. Isa pa nga. Abal-abal. Okay, good job. Sige. Ibagatay man nga rod amin, digiti. Ibagatay itatay. Sige, sabihin nga natin lahat ng mga larawan na ating nakita kanina. Amin digiti ladawan na nakita tayo, ha? Ano dito yan? Ari. Very good. Ari. Sunod. Agong. Agong. Sunod. Aritos. Aritos. Sara na. Alad. Alad. Good job. Sumara na. Anangka. Anangka. Sunod. Abal-abal. Abal-abal. Okay, very good. Sunod. Mode. Aso. Aso. Naglalaing.
Sige. Dito yung mga roti damagek. Ito naman ang aking tanong. Ano kaya ang tunog na sa simula ng mga sa simula ng mga ito? Anya ti unya pangrugyanan da digitoy. Maminsan man pay? Very good. Tuladan man ni teacher. Isa pa nga. Okay, very good. Anatik unida? Okay. Lahat ng mga ito ay nagsisimula sa tunog na Digitoy ket mangrugi iti uni nga Ulitin nga. Very good. Okay. Daytoy nga letra tinagan na ket letter A. Letter A. Gapo ka dayta dati kantak. Okay, nakasaga na kayon? Kanta tayo tata. Ready? Ready? Kita enak, siyak ni letra A. Punaket A. Kita enak, siyak ni letra A. Punaket A. Very good. Padasan nyo man met nga rin sa babalayo, Kantaan nyo detoy. Sunakit, letra A. Kunanakit, dati man anin. Enak, siyak ni letra A. Kunakit A. Very good. Ano tuloy na itatayin? Okay, very good. Adame iti Tagalog na detoy. Pwede rin itong kantahin sa wikang Filipino. Sige, sabayan nyo ako, Ako muna. Si teacher muna, tapos kayo, Tignan mo, ako si titik A. Tunog ko'y A. Tignan mo, ako si titik A. Tunog ko'y A. Ano na ulit ang tunog dito? Isa pa nga? Very good. Ngayon, sabayan nyo naman si teacher, Okay, ready? Ready? Tignan mo, ako si titik A. Tunog ko'y A. Very good. Ano na ulit ang tunog nito? Okay. Good job, everyone. Gagaling naman. Yehey! Naglalaing tayo gayam nga. Agkanta. Yehey! Palapakan natin ang ating mga sarili. Palapakan naman magbagi tayo. Naglalaing tayo. Anat naga na dito. Letter A tayo. Letter A. Okay, letter A. Ano nga rednet ti uni na? Ano uni na itatayin? Letter? Ano uni na? Okay, letter A. Si uni na ket? Okay,
Ita nga na amuta dahito yung eletran. Sursurwenta met nga ron nga isurat dahito nga letra. Sige, nakapagadakan. Intan ro dyanan nga ron, sursurwen dahito yung letra. Okay. Una entati, dakkel. Mangrugid nga to, ag pababa, patinig, diagonal line. Sumaro no, may sama nila, pa-diagonal. Tapos, paida. Dito niya. Sige, maminsan pa ya, maminsan pa eh. Ma-diagonal, yung patinig, maminsan pa eh. Pababa, patinig. Sumaro no? Okay, very good. Maminsan pa eh. Padasan nyo man eh. Yehey! Naglalait. Isa rin tayo maroon bigla anak na ha. Ready? Pabukil, pababa. Okay, maminsan pa eh. Pabukil, pababa. Good job! Maminsan pa eh. Ready? Pabukil. Tapos, agbababa. Yan. Very good! Yehey! Itata. Padasan yung manmet nga ron. Aga kayo ti agsurat ha. Padasan yung man nga ron. Irwarti. Lapis, kenti. Okay, irwarti lapis kenti papel. Daytoy ti agbalin nga assignment yuen. Isurat ti letra A. Ano nga nito yung tayen? Okay. Isulat ang titik A. Ano na ulit ang tunog nito? Good job! Okay. Ikat na karon. Nalpas manenti. Hintayo panagada. Dito na nagtatapos ang ating aralin ngayon sa ating pagbabasa. Laglagitin, level 1 pa lang detoy. Level 1. Saan nga liplipatan? Si uni dahil ito yung letra ha. Huwag kakalimutan ang tunog ng titik na ito, okay? Sige. Dahil ito ni Teacher Raymart. Siya agbalin na teacher yun, no? Awan kayo iti silid pagadalan. Ako ang magiging teacher nyo pag wala kayo sa classroom o sa school, okay? Sige, kikita tayo tumanin ha. Bye-bye!